Okay, so sige. Ngayon gagawin natin lahat ng mga lessons, mga recorded lessons natin. Pagsama-samahin natin yung ideas para makagawa tayo ng answers for all our questions sa worksheets natin. So dalawa yung worksheet natin. We have the worksheet for the alkanes and the worksheet for the alkenes and the alkynes, no? So kung gusto nyo hanapin kung nasan siya, punta lang kayo sa Canvas. Tapos dito sa Canvas, siya ay nandoon sa post ng discussion. Ito kayo dyan, Chapter 6 discussion. Ito yung worksheets. Worksheet A, worksheet B. Ito yung sinasagutan natin. By the way, naglagay din ako ng materials na magagamit ninyo for the chemical nomenclature. This is from UP Diliman, no? So, andyan na lahat ng rules for naming. Okay? So, yan. So, in-upload ko na yan dyan sa inyo. Shinare ko na sa inyo para magamit nyo rin. This is by ito ngayon sa UP. Okay? So, yan. So, andyan yung naming rules, no? So, basically, i-download nyo to. Kung gusto nyo i-print nyo rin. No? Nandito na lahat ng rules, no? Although, ano to, no? Medyo mas detailed to kasi pang BS Chemistry itong PDF na to, no? Pero again, as I told you, magagamit nyo to sa future subjects nyo rin, no? So, and sa future discussions natin. So, download nyo tong nomenclature PDFs, part 1 and part 2. Yan. So, kompleto yan eh. Okay? So, yun lang. Na-dequat ko lang yan sa UP. Hiningi ko sa friend ko. Tapos binigay naman. Okay? So, anyway. Start tayo with alkanes, no? So, ano alam natin kay alkanes, no? Alkane is the simplest hydrocarbon chain, no? The simplest organic compound siya, composed of hydrocarbon chains, no? So, yung carbons doon ay dugtong-dugtong via a single bond, and all the other connections for carbon ay occupied by hydrogens, no? Ibig sabihin, yung carbon, naka-chain sila lahat. Then, yung mga natirang bond, para maging octet yan, ay occupied by the hydrogens, na. So, ganun. And ano yung alam natin kay carbon din, no? Sa lecture nyo, malalaman nyo that carbon for the alkanes ay sp3 hybridized, no? sp3 hybridized yan. So, that means ang ating carbon can form up to 4 bonds, no? So, may apat tayong sp3 bonds, no? sp3 orbitals, yung tigi-isang yan. Okay? And they are separated at an angle of 107.5 degrees, no? Ay, hindi, 109.5. Okay? So, yun lang yung kwento about carbons for the alkanes, no? The carbons are, in a tetrahedral fashion as well, no? Teka lang. Bumili ako ng molecular model, so gagamitin ko ulit ngayon, no? Para lang ma-enjoy ko. Ma-enjoy ko talaga. So, kapag sinabi natin sp3 hybridized yung carbon, ang takeaway natin doon is that the carbon can form up to 4 bonds. 4 na bonds yung magagawa niya. 4 na bonds to different atoms. So, yun. As a result, magiging tetrahedral ang kanyang geometry. Okay? So, consider nyo, ito yung carbon natin. Ito. Nandito sa picture ko sa baba na. So, ito yung ating carbon. Kapag sp3 hybridized yan, it can form bonds with 4 different atoms, no? Each at an angle of 109.5 degrees, no? So, ganun. Okay, so as a result, ang ating carbons sa ating alkanes, we draw them in a zigzag fashion, no? So, katulad ng pinakita ko sa inyo last time sa video, yung kay butane, no? Mapansin nyo na kapag pinagdugtong-dugtong natin yung carbons natin, we can form zigzag patterns, no? Gawin ko lang. Teka lang.
share ko rin yung video para mapanood nyo kung ginagawa yan. Wait lang ha. Oh, wait lang. Nag-enjoy lang talaga ako maglaro gamit ng molecular model eh. So, share ko rin yung screen ko. Kung ano na itsura ko. Ayan. So, ito yung ating carbons. No? So, pag pinagdugtong-dugtong natin yung carbon chain natin, we can form zigzag patterns. No? Kaya kapag nag-draw tayo ng bond angle structure natin, naka-zigzag din siya. Okay? For example, ito. So, magzizigzag sila. No? So, hindi yan magiging straight. No? Hindi yan straight line talaga. Because we have to account for the geometry. The tetrahedral geometry. Magkano to, sir? Mga 400 sa Shopee. Ito yung inantay ko bago mag-record ng sa alkene and alkyne eh. Okay. So, yan. Lagyan ko ng hydrogens. Yung kulay white. Ang cute kasi eh. Okay, so this molecule is propane. Ayan, propane yan. We have 3 carbon atoms here. Okay, so you can see naka-zigzag yan. It will never be a straight line chain. Hindi yan nakapag-ganon ha. Hindi ganon. Kasi we have to conserve the tetrahedral geometry. So naka-zigzag talaga siya. So whenever we're drawing alkanes, sila ay naka-zigzag talaga. No? Laki naman ng mukha ko dito. Okay. So, balik na tayo sa ating discussion. Okay. So, sige. Start na tayo. So, in drawing also our line angle formulas, yung zigzag na yon may meaning yun ha. Okay. So, every points of your zigzag corresponds to a carbon atom. Okay. So, for example, I have the zigzag. Okay. At each point of it, may carbon doon. Na? So, carbon to, carbon yon, carbon ito, carbon yon, carbon yon. Okay, so ganun na. For example, may substituents tayo. May carbon doon sa dulo, meron ding carbon dito. Okay, so ganun yung pag-interpret ng zigzags na yan. Every point in your zigzag, merong katumbas na carbon. Okay, and at each point also, bukod sa may carbon doon, meron din dong hydrogens. No? Yung hydrogens hindi nga lang pinapakita. Okay. However, kailangan alam na natin kung ilang hydrogens yung kaya ng atom na yon. For example, itong carbon na to, ilang hydrogens kaya meron dito? Sige. So, paano natin malalaman, no? Pwede tayo gumawa ng Lewis structure, no? Pero, ang one way din para malaman natin yung dami ng hydrogens dito is check mo kung ilang bond meron kay carbon. Itong carbon na to, ilang bond yung meron sa kanya? Isa. Itong line na yan. So, ito, isang bond to this carbon. Okay? So, ilang bonds ba kaya gawin ng carbon? Di ba 4 na bonds yung kaya niyang gawin, di ba? So, ibig sabihin, kung may isa ng bond to that carbon, may 3 hydrogens na pwedeng kumabit doon. Okay? So, dito may 3 hydrogens. Now, itong carbon na to, ito, ilang hydrogens meron dyan? Okay. So, para malaman natin kung ilang hydrogens meron dyan, bilangin mo kung ilang bond yung nakatutok or nakadugtong sa carbon na yan. So, ilang bonds meron? Isa, dalawa. Okay? So, may dalawa na. So, ilang pa dapat? Dalawa pa, no? Para maging 4 yung bonds ng carbon. Okay?
So, yan. So, itong carbon na to, about this carbon, ilang hydrogen meron dyan? Isa na lang, no? Kasi meron na siyang 3 bonds, no? Isa, dalawa, tatlo. So, that means isa pa yung pwede para magkaroon ng hydrogen. Okay? So, ganun lang yung pag-interpret ng ating line angle formula. Okay? And also, naka-zigzag pattern dapat. Okay? Kasi pinakita ko sa inyo yung ating pentane, naka-zigzag talaga siya, no? Because of the tetrahedral geometry. Propane pala. Okay? So, sige. Okay, so let's start, no? So, kunwari, we are going to show this condensed formula into a line angle formula. Ano gagawin nyo? Itong straight line dito, interpret mo yan as zigzags, no? Itong mga nasa horizontal line, gagawin mo yang zigzags. Okay? So, gagawin natin zigzag mga yan. So, let's try this, no? So, itong, horizontal line na to, ilang carbon meron dyan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, may pitong carbons doon. So, we have to draw a zigzag with 7 points, no? Okay, so kailangan may pitong point doon sa zigzag, no? So, this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so isa pa uli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then, after mo i-draw yung horizontal na carbon chain na to, i-draw mo yung mga nakadugtong sa carbon na yon. So, start tayo dito. Sa ang carbon nakadugtong yung CH2, CH3. Sa ikatlong carbon from the left, 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, dito nakadugtong yung CH2, CH3. When drawing CH2, CH3, kailangan naka-zigzag din yon. CH2, CH3. CH2 to, CH3 yon. Okay? Pakita mo may dalawang carbons connected to this carbon. Okay? Hindi pwedeng straight line. Kasi kapag straight line yan, CH3 lang yan. Okay? So, kailangan i-bend mo yan. Bend natin. Pwedeng ganito. Okay lang. Pwedeng ganyan. Pwedeng ganyan. Okay lang din yan. Basta, huwag ganito. Okay? Hindi pa naman. Okay? So, yan. Next carbon, on the fourth carbon, which is this one, ito nasa taas. Meron tayong CH, then CH3. Interpret natin yung meaning ng parenthesis. Itong CH3, may parenthesis, tas may 2 doon. So, ibig sabihin nun, may dalawang CH3s attached to this carbon. Okay? So, that means, pag i-interpret natin yan, sa fourth carbon, may CH, may isang carbon, tas yung carbon na yon dinudugtungan ng dalawang carbons pa. Isa, dalawa. Okay? So, itong carbon na to, may dalawang CH3 na nakadugtong sa kanya. Okay? Ayan. Then, ano yung susunod na substituent? 5, 6. 5, 6. Then, sa 6, meron lang tayong CH3s. No? So, kapag CH3 lang, straight line lang. Okay? So, ganun lang. So, ngayon, papangalanan natin siya. So, paano tayo nagpapangalan ng hydrocarbons? Paano tayo nagpapangalan ng alkanes, no? We identify the longest chain muna, no? So, we check kung ano yung pinakamahabang chain ng carbon dito, no? So, in our case, that would be this one, no? Ito yung pinakamahabang chain natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? So, always, i-check mo yung longest chain. Okay? So, ganun.
So, yan yung magiging parent natin. Parent. Okay, so ano sabi natin? So, meron tayong 7 carbons dito sa parent chain natin. So, may question pala si John Rolf. Yung pangulong ba ng isopropyl, pibo ba or yung I, yung sa alphabet niya? Yung iso. Ang hindi mo lang isasama ay yung sec, pati yung tert. Pero yung iso, kasama siya sa pag-alphabetize. Yun. Okay? So, ito yung parent natin. Itong long chain na naka-highlight, 7 carbons. So, ang prefix na gagamitin dyan ay hept. Hept meaning 7. Then, ane, kasi yan ay alkane. Paano nga ba uli malalaman kapag alkane? Pag puro single bonds lang yung nakikita mo, alkane yan. Okay? Then, substituents. Okay, so ngayon, identify mo yung substituents. Ano yung substituents? Yun yung mga groups connected to your parent chain. So, ano yung mga connected sa parent chain? Ito, ayun, pati ito. Okay, so ito, ilang carbon to? Isa lang, no? So, isa lang yan. Ang pangalan yan ay methyl. Methyl. Okay, meth meaning isang carbon, il meaning substituent. Okay? Ito naman, dalawang carbon. So, ano pangalan niya? Eth, no? Meth, eth, prop, tapos but, 'di ba? So, dalawa 'yan. Ano 'yan? Eth, no? Then, since substituent 'yan, ethyl yung pangalan niya. Ethyl. Okay? Ito naman, ito ay may common name, no? So, may mga pattern akong sinabi dun sa video natin nakaraan. Pag paan ng manok, yung makapaganyan, third tawag dyan. Pag nakapaganito, tawag dyan ay, ang tawag dito, yan ay iso. Isopropyl. Okay? Isoprop. Pag paan ng manok, third butyl. Okay? So, ganun. So, kapag nakalimutan nyo, punta lang kayo dun sa PowerPoints na mga binigay ko. Andun yung common names na. Okay? So, sige. So, ito ay naka-letter V, which is, ang sign natin doon ay isopropyl. Isopropyl. Okay? Then, yan yung ating mga substituents na pangalanan natin siya. Heptane, ang parent. Itong naka-yellow. Ang substituents, yung mga nakabilog. Then, siyang pangalan nila ay methyl, ethyl, and isopropyl. Okay? Then, ngayon, numberan natin yan. So, numberan natin. Whenever we are numbering our parent chain, we can do it in two directions, no? Pag magbibigay kayo ng number or locant sa parent chain, ano yon? Two directions, no? So, una, left to right. Yung isa, right to left. So, kapag left to right, yan. So, yan yung numbering natin. Yung naka-red. Pag right to left, ito yung numbering natin. Okay? So, ngayon, kung mapapansin natin, depending on how you numbered your carbons, kung right to left yan or left to right, may iba't ibang position for our substituents, no? For example, itong methyl natin, ang numbers niya ay pwedeng 2, pwedeng 6, no? Itong substituent na to, itong isopropyl, ang number niya ay parehas 4 in both directions. Itong ethyl naman, ang kanyang numbers ay pwedeng 3 or 5, no? So, check natin. Pag left to right ang ating numbering, ang methyl natin ay magkakaroon ng locant na 6, no? Ang ating ethyl magkakaroon ng substituent number na 3
at ang isopropyl, ang kanyang substituent number ay 4. Yan ay kapag left to right. Paano naman kapag right to left, no? So, pag right to left, ang methyl ay 2. Yung kulay green yung susundin, okay? Yung ethyl ay number 5. Tapos, ang isopropyl ay number 4. Ang tanong, alin sa dalawa ang gagamitin? Okay? So, whenever we are assigning locant numbers, we always choose the one with the lowest number. Yung pinakamaliit na number yung kukunin natin. Which is, in this case, ay yung 2. So, ibig sabihin, right to left ang ating numbering na gagamitin. Hindi left to right. Okay? Kasi ito may lowest number. Okay? So, ito may 2. Ang lowest kasi dito ay 3. So, panalo tong right to left kasi 2 yung lowest niya. Okay? So, ganun lang. So, bale, ang magiging substituent number ng methyl ay 2. Kay ethyl ay 5. Kay isopropyl ay 4. Okay? Then, finally, i-arrange na natin yan ng buo. No? So, pagsasama-samahin natin ang lahat ng pangalan niya. So, in completing the name of your alkane, no? So, i-arrange natin ang ating substituents alphabetically. Okay? So, for example, sino mang una dito? Methyl, ethyl, iso. Oh, A, B, C, D, E. So, ethyl muna, no? Okay? So, unahin natin yung ethyl, followed by isopropyl, then followed by the methyl. Okay? So, yun yung arrangement natin. Ethyl muna, isopropyl next, followed by methyl. Pag na-arrange mo na ang iyong substituents alphabetically, saka mo i-connecta yung parent name. Okay? So, unahin natin yung ethyl. So, since yan ay nasa carbon number 5, ang susulat natin ay 5-ethyl. Kapag number and letter ang magkatabi, may dash. 5-ethyl. Tapos, ano yung susunod sa 5-ethyl? Isopropyl. 4 yung kasunod ng L, no? So, lagyan mo uli ng dash. Isopropyl. Okay? Then, followed by 2-methyl. Okay? So, 2, number yon. So, dash uli. Okay, so yan, 5-ethyl, 4-isopropyl, 2-methyl, then followed by the parent chain at the end. So, heptane, walang spaces. Okay, so walang magiging spaces dito. Either dash lang or walang space talaga. Okay, pwede ding comma. Kailan tayo gumagamit ng comma? Kapag ang ating substituent ay nasa parehas na carbon. Sir, sa quiz ba ganyan? No, most likely ganito sa quiz. Most likely. Pwedeng multiple choice, pwedeng ganito. Pero ako kasi tinatamad ako, depende sa mangyayari na. So, hopefully, madali lang yung quiz natin. Okay? Pero ang aking naging problem dun sa free response type, yung katulad ng dati, i-check ko pa isa-isa yung responses nyo kapag may mali no? Kasi yung iba, kinakapitalize yung first letter, is minamali ng canvas yon. Kunwari, nakakapitalize lahat yan, imamali ni canvas yan, no? So, kailangan naka-small letter lahat, no? Oo. Not necessarily naman. Pwedeng naka-capital, pwedeng hindi, no? Pero commonly, we do not capitalize them. Okay na yan. Understandable na yan na small letters talaga, madalas. Pero kunwari, textbook yan, edi syempre, it will follow the norm ng sentence structure. May yung first letter magiging capital talaga yan. No? Kapag yan ay nasa textbook, kapag yan ay naka-sentence form na.
Okay? So, ganun lang. So, proceed tayo with other structures na. Hopefully, makapag-review kayo dito. Let's try letter B. Medyo bibilisan na natin, ha? Sipag naman mag-Twitter. Okay, so itong letter B, pangalanan natin yan. So, bago natin pangalanan, draw muna natin yung line angle formula, no? So, dito sa horizontal line, may tatlong carbons. So, 1, 2, 3. Then, on the second carbon, meron tayong CH3 and another CH3. So, nakapaganon yan. Okay? So, yan. Parang nakapa-letter X siya. So, ito yung ating parent chain. Ito yung longest chain. Okay? So, that will be prop, na? Propane. Kasi tatlong carbon lang. Prop, then ane. Ang ating substituents, dalawa yung substituents natin sa isang carbon. We have CH3 and another CH3. Okay? So, since dalawa yung ating methyl, gagawin natin yung dimethyl. Okay? Then, numbering tayo. Left to right, right to left. Either way, ang carbon na to ay number 2. Okay? So, since ang ating methyl, saan connected yung dalawang methyl? Sa carbon 2. So, kailangan natin i-indicate twice na nasa carbon 2 yung dalawang methyl. So, gagawin natin yung 2, 2. Okay? So, ibig sabihin, itong dalawang methyl nasa carbon 2, yung isa, at nasa carbon 2 uli, yung isa pa. Okay? So, hindi pwedeng gawin mo lang 2-dimethyl propane yan. Mali yun. Kasi kapag 2 lang yung nakalagay, ibig sabihin nun, isang substituent lang meron ka. In reality, dalawa yung substituents natin. Okay? Walang space talaga. Magkakadikit lang talaga. Comma or dashes lang. Okay? So, ganun ha. Kapag dalawa yung substituent mo, ilagay mo yung numbers. Hindi yan pwedeng 2-dimethyl. Kasi kapag 2 lang yung number, ibig sabihin nun, isang substituent lang yon. Kailangan ipakita mo yung dalawang carbons. 2, 2. Okay? So, pangalanan natin yan. So, that will be 2, 2 dash dimethyl propane. Okay? So, ibig sabihin yan, sa dalawang carbon, sa carbon 2 at sa carbon 2 uli, no? May dalawa tayong methyl. Then propane. By the way, kapag dalawang numbers yung magkatabi, nakakama. Kapag letter and number yung magkatabi, naka-dash. Okay? So, huwag kakalimutan yan, ha? Okay. So, let's try letter C. Okay. So, sa letter C, mapapansin mo may mga naka-parenthesis sa dulo-dulo. May mga parenthesis sa dulo. Huwag mo muna pansinin yon. Set aside mo muna yan. Kapag sa iyong chain, may dalawang parenthesis at each end, huwag mo papansinin muna. Ang pansinin mo ay yung nasa gitna muna. Okay? So, yan. Tapos, anong gagawin natin? Draw mo yan. Dalawang carbon yan. So, CH, CH. Okay? Ito. CH yan, CH yan. Tapos saka mo na ikabit yung mga naka-parenthesis. Again, kapag nasa dulo-dulo yung parenthesis, set aside mo muna. I-draw mo muna yung hindi naka-parenthesis.
sa long chain natin na to. Then, finally, pag na-draw mo na yan, i-draw mo na yung mga naka-parenthesis. Ang sabi dito, sa carbon na ito, may dalawang CH3 na nakadugtong. So, ito yon. Ito yung dalawang CH3 connected to this carbon. CH3, CH3, tas CH, itong carbon na to. Then, itong carbon sa itong carbon na to, dinudugtungan yan ng dalawang CH3s ulit, no? Okay, so yan. So ngayon, identify natin yung parent chain, the longest chain, which is ito. Yan yung longest chain natin, 4 carbons yan. Okay? Hindi itong dalawa lang, no? 2 carbon lang to eh. Ito yung pinakamahaba, 4 carbon chain. Pwede rin namang itong nasa taas, no? Either way, parehas lang yan. Okay? So, pangalan ng parent, since 4 na carbon yan ay butane. Substituents. Ano yung substituents natin? We have dalawang CH3s. So, pangalan nila ay dimethyl. Ngayon, anong carbon number ng dimethyl natin? No? O left to right, right to left. 1, 2, 3, 4. Right to left. 1, 2, 3, 4. Regardless kung ikaw ay left to right or right to left, ang iyong substituents ay may number na 2 and 3. So, okay lang yon. Kasi either way, parehas lang yung kanyang locant. Okay? So, pwede mo na tanggapin yung dalawang numbers na yan. So, 2, 3, dimethyl butane. So, yun yung pangalan niya. Walang spaces pala. Nilagyan ko ng space. Okay, so ang pangalan niya ay 2, 3, dimethyl butane. Yes po. Wala pa namang trans pati cis. Mamaya na yung cis and trans. No? Meron din naman sa alkane na cis and trans isomerism. Sa cis and trans isomerism ng alkane, gumagamit tayo ng wedge and dashes. Solid wedge and dashed wedge. Gumagamit tayo nito. Sa alkyne, walang cis and trans. Meron lang sa alkane, alkene. Mamaya, daanan natin. Mabdadaanan naman natin mamaya yan. Try natin letter D. Draw mo yung longest chain, itong horizontal chain na to. 1, 2, 3, 4, 5. 5 carbon. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. On the third carbon, may CH2, CH3. Mas may CH2, CH3 din. Okay. Pangit ng drawing, no? Ayusin ko yung drawing. Actually, itong letter D medyo ano yung drawing nito. Yung iba ginagawa tong swastika symbol. Yung ibang mga loko-loko, ginagawa yan swastika symbol. Okay? So anyway, hindi natin gagawin yan. Kasi bad yun. Okay? So ito yung ating parent chain. Ito yung ating drawing for this letter D. No. Huwag nyo gagawin swastika yan. Bad yun. Okay? So yan. Ito yung parent chain natin. So that is a 5 carbon chain. No? So 5 carbons meaning yan ay
pentane. Pent meaning 5, ane dahil alkane. Ayan, substituents naman tayo. Okay, so substituents, ang ating dalawang ethyl, diethyl yan. Okay, so ethyl, CH2CH3, CH2CH3, diethyl yan. So either way, whether left to right, right to left, ang kanyang locant ay 3. No? So 3, 3 yan. Left to right, 1, 2, 3. Right to left, 1, 2, 3. So same lang. Okay. So kanya may name ay 3, 3. Diethyl pentane. Okay. So yan yung kanyang pangalan. Okay. So brain ko na. Letter E. Again, kapag may parenthesis sa dulo, wag muna i-drawing. Set aside yan. Draw muna natin yung CH. Sir, paano din drawing yung CH? One dot. Carbon yan. Okay? Tapos saka muna i-drawing yung CH3 na tatlo. Okay? So sa one dot na yan, may tatlong CH3. Yan. Para siyang propeller. Okay? Ito na naman yung nagtitinda ng siomay na maingay. So, ito yung carbon na yon. Ito yung CH. Tapos, ito yung tatlong CH3s. Okay? Hanapin ang parent. Ito yung parent. Yan yung longest chain. So, yan ay 3 carbons. So, yan ay propane. Okay? Yan yung parent natin. Ang ating substituent ay methyl. Left to right, right to left, ang kanyang number ay 2. Okay? 1, 2, 1, 2. Okay? So, kanyang pangalan ay 2-methyl propane. Master nyo na ata yung naming Okay? So, how about ito naman? Letter F. Again, yung parenthesis sa dulo, isa-set aside. Sa dulo mo na ilalagay yan. Ngayon, paano yung nasa gitna yung parenthesis? Kanara ito carbon to, itong carbon. Tapos in between them, may parenthesis ka na CH2s. So, ibig sabihin nun, may tatlo kang CH2. So, ibig sabihin may tatlo kang carbon chain sa loob ng chain na to. Okay? So, draw natin yan. By the way, ilang carbon yung nasa chain natin na to? So, isa, dalawa, tapos may tatlo kang CH2. Itong mga CH2s na to ay kasama sa parent chain. Okay? So, tatlo na ito, plus ayon. So, 5. Teka lang. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, yan. Ito yung CH2, CH2, CH2. Okay? So, ang purpose ng paggamit ng parenthesis na may 3 is to shorten the formula. Kaysa isulat mo lahat na CH2, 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 something, something. Kaysa maubusan ka ng ink, pwede mo naman i-parenthesis din. Okay? So, that tells you na may ganong kakaraming CH2s. Ilang CH2 meron ka? 3. CH2, CH2, CH2. Okay, ginagamit natin ito kapag mahaba yung carbon chain. No? Pag nakakatamad isulat. Then at the end, you have 2 CH3s there. So ito CH3 and CH3. Then ngayon, hanapin ang parent. Parent, ito yung parent natin. Yan yung longest chain. Ilang carbons yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 carbons. So yan ay magiging hexane. Hex kasi 6. Okay? Then substituents. Ano yung substituent natin? Yan ay methyl. Isang carbon lang yan. Then ano kayang locant niyan?
Okay, so ang locant niyan would be 2, no? Kasi if we count left to right, 1, 2, 5 yan. Pag yan ay right to left, pag right to left yan, 2 ang number niya. Pag left to right, 5. So, anong gagamitin? Yung lowest number, which is 2. So, ang kanyang pangalan ay 2-methyl hexane. Okay? So, yan yung kanyang complete name. So, sana nakapagsagot na kayo beforehand, no? Para checking na lang yung ginagawa nyo ngayon. Let's try letter number 2. Skip na natin yung write the molecular formula. Pwede rin naman mamaya. No? Pangalanan na natin siya kasi mas important yung naming. Okay? So, pangalanan natin to. So, identify the parent chain. Ito, is this the parent chain? Tignan natin. Ilang carbon yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na carbon. Hanap pa tayo ng ibang combination. Is this the parent chain? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 din. Okay? So, that means, tignan natin to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 din. Okay, so, any of the 3 can be the parent. No? So, ako, I will choose this na lang. Same lang naman eh. Ang dami niyang parent. So, 6 carbon ang ating parent. So, that will be hexane. Okay? Our substituents are ito, CH3, and ito, isopropyl. Okay? So, yan ay methyl and isopropyl. Kapag naka-letter V, isopropyl. Kapag yan ay naka paan ng manok, tert butyl. Okay? So, ngayon, substituents, left to right, numbering natin. Kasi kapag right to left yan, 1, 2, 3, 4. 4 yung magiging lowest number. Ito magiging 5. Pero kapag left to right, 2 and 3 yung combination natin. Okay? So, I will choose the left to right numbering, 2-methyl and 3 for the isopropyl. Ngayon, i-arrange natin siya alphabetically. A, B, C, D, F, G, H, I. Okay, so I muna. 3 isopropyl, 2 methyl hexane. So, ayan ha. Ayun din yung problema sa Canvas, no, kapag nag-free response tayo. Kunwari, na sobrang ka ng letter, mali na agad na. So, ganun. So, yan yung kanyang pangalan niya. So, siya ay si 3-isopropyl 2-methyl hexane. Okay? Itong letter B, hanapin natin yung parent. Walang H na. PYL lang. Okay? So, ito yung ating parent. Ito yung ating molecule. Hanapin yung parent. So, ito yung longest carbon chain. No, any position will do. Kahit saan mo ilagay yan, same lang yan, no? Kung gusto mo, ito yung parent mo, okay lang. Pare-parehas lang yan. Okay, I will choose this na lang. So, ang parent ay 4 na carbon. So, yan ay butane. Substituents, yan ay 4 na methyl. So, yan ay tetramethyl. Tapos, ano yung locants natin?
Regardless kung paano ko mag-number, left to right, right to left, your substituents will have the low count 2 and 3, no? So 2 dito, 3 doon. Okay? So same lang. So ngayon, saan nakalocate yung yung apat na methyl? So, meron ka sa carbon 2, meron ka uli sa carbon 2, meron ka sa carbon 3, and another for the carbon 3. So, 2, 2, 3, 3. Daming number na. So, tama naman yan. Okay, so that will be 2, 2, 3, 3. Tetramethyl butane. So, yan yung kanyang pangalan. Ito naman. Paa ng manok. Okay, so ito yung sinasabi natin paa ng manok, no? Yung nakapagalan. Yan yung tert butyl. Okay, so tert butyl yung pangalan yan. So ito yung parent chain natin, obviously. Ayan. Pwede rin ba ito? Ilang carbon to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 carbons yan. Ito kaya, ilang carbon to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 carbons lang to. So this cannot be our parent chain. Itong nasa horizontal, yung parent chain talaga natin. Okay? So yan. So since ito ay 7 carbons, yan ay heptane. Hep meaning 7. Yan yung parent natin. At ito ay tert butyl. May dash yun sa tert butyl. May dash yun dapat. Kunwari, sec-butyl. Tert-butyl. Pero yung iso, wala siyang dash. Iso-butyl. Isang butyl ng bigas. Ay, nako. Sad reacts only. Okay. So that will be tert-butyl. So, either way, kung right to left or left to right yung numbering mo, this carbon will be labeled as the fourth carbon. Okay? 1, 2, 3, 4 from the left. 1, 2, 3, 4 from the right. So, same lang. So, ang pangalan niya ay 4 tert-butyl heptane. Okay, so yan. Tapos ito naman, sabi dito, each of the member of the following set of compound is an alcohol. That is, each contains an hydroxyl group. Which structural formulas represent the same compound and which represent the constitutional isomers, no? So, ano meron kapag constitutional isomers? The formula, they are the same. However, the connectivities are different, no? So, to check this, ang gagawin natin is ang gagawin natin ay to identify the formula. So, alamin natin yung formula nila. So, ito ay CH3, CH2, CH, CH3. Marunong na ba magbasa ng line angle? Okay, so sundan nyo ako ulit. CH3 to. Bakit CH3? Yung carbon na yan, ilang hydrogen kaya? 3. Kasi may isang bond. So, ibig sabihin sa 4, -1, 3 hydrogen ang pwede.
So, CH3 yan. Ito ay CH2. Yung carbon na to, may dalawang bond na. Ito at ayon. So, sa 4, -2 pa. So, CH2. Itong carbon na to, ito ay CH na lang. Okay? Bakit? Kasi may tatlong bond na yung carbon. Isa dito, isa doon, isa sa oxygen. Okay? So, CH na lang yan. Isang hydrogen na lang yung pwede dyan. So, ito ay CH3. Then you have your OH on this carbon. Okay? So, ano yung magiging formula niya? So, ang formula ay CH3, CH2, CH, CH3. Then you have your OH here on the third carbon. Condense pa natin to. Gawin natin to molecular formula. Ilang carbons meron? Isa, dalawa, tatlo, apat. So, 4 carbons. C4. Ilang hydrogen? Lobat na. Ilang hydrogen meron? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. C4H10O. Okay? So, yun yung kanyang molecular formula. O, ito. Alamin natin yung formula na ito. So, ito ay CH2, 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 CHOH. O, paano nangyari yon? Itong carbon na to, may dalawang bonds na. So, ilang hydrogen kaya? Dalawa na lang. CH2. Ito, ganun din. May dalawa na siyang bond. So, dalawang hydrogen na lang uli kaya. So, ito ay CH2 uli. Ito, CH2 na naman yan. Ito, may tatlong bonds. So, isang hydrogen na lang yung pwede. CH. Then, you have your OH. So, ano yung kanyang formula? So, yan ay CH2, CH, OH, CH2, CH2, yan. So, paano nakapag-ganyan yan? Dalawang hydrogen dito, dalawang hydrogen na lang kaya dito. Dalawang hydrogen yung kaya dito. Dito, isa na lang. Okay? So, yan. Ngayon, alamin natin yung formula. So, that will be C4H2468 and O. C4H8O. How about letter C? Okay naman. Ano yung formula niyan? Letter C, letter D, letter E, letter F. May quiz na ba kayo sa lecture? May group activity agad. Pero wala pang discussion na. Awit tayo dyan. Sige, so lagyan nyo muna ng molecular formula yung C, D, E, F. Pati itong G and H na rin. Damay nyo na. Yan, so sabi ni John Rolfe, ang C ay C4H8O. Okay. This is CH3, CH2, CH2, CH, CH2, OH. No? 1, 2, 3, 4. 4 carbons. C4. Ilang hydrogen? 2, 4, 5, 6, 7, 8. And isang oxygen. So, ito. C4H8O lang din daw.
1, 2, 3, 4. Apat na carbons. C4. Tatlong hydrogen. Tatlong hydrogen. Isang hydrogen. Dalawang hydrogen. 3, 6, 7, 8, 9, 10. H10 na to. O. C4, H10O. Ang D. Ang E, ito ay 1, 2, 3, 4. Apat na carbons. Ilang hydrogen? Tatlo. Tatlo. Isa. Dalawa. 3, 6, 7, 8, 9, plus 1, 10. Tapos isang oxygen. Ito naman, 1, 2, 3, 4. 4 carbons. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hydrogens and 1 oxygen. Ito ay 1, 2, 3, 4. Apat na carbons. Ilang hydrogen? Tatlo. Dalawa. Isa. Tatlo. Tapos isa doon. So, kailangan habang tinitignan nyo yung molecule, nabibilang nyo na yung hydrogen. Okay? So, tatlo. 3 plus 2, 5 plus 1, 6 plus 3, 9 plus 1, 10. And finally, itong isa, ilang carbons meron dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ilang hydrogen meron? 2, 4, 6, 8, 10. Walang hydrogen dito. Walang hydrogen dito ha. So ito may 2, 4, 6, 8, 10 hydrogens dito. Ito wala nang hydrogen dito. Bakit? Kasi itong carbon na to may apat na siyang bonds. Ito, ayun, ito, pati ayun. So wala nang space for the hydrogen. So 0 na yung hydrogen dito. Ito may tatlong hydrogen dito. So 10 na to, 'di ba? Plus 3, 13. Plus 1, itong nasa OH, 14. Then finally, oxygen. So ngayon, identify natin kung sino yung mga same formula pero magkakaiba ng structure. Hence, isomer sila. Okay? So i-grouping natin. Ito, C4H8. Yan yung mga C4H8. Okay. Ito yung mga C4H10. Okay, tapos ito, wala siyang, hindi siya kasama, no? Hindi siya belong sa iba. Kasi iba yung formula niya. Okay, so hindi yan isomer. Ibang structure yan. Okay, so ngayon, itong B and C, they have the same formula. However, the structures are different. So we can say that they are isomers. Okay? Isomer to. Same formula, pero magkaiba sila ng structure. Ito ay may cyclobutane. Ito ay may cyclopropane. So magkaiba yon. Okay? So ito ay itong dalawa ay isomer. B and C are constitutional isomers or isomers na lang. Okay? So B and C constitutional isomers. Burahin ko na yung box nila. Ito naman, naiwan tayo na itong limang to. Okay, so A, D, E, F, G. Ito yung mga naiwan na lang. So, tignan natin kung may same compound. Okay? Actually, may same compound dyan. Okay, so sino yung same compound dyan? D and E.
pati A and G, they are the same compound. Okay? So, same compound lang yan. Ano lang ginawa? Ito, binaliktad lang, ginawang ganito. Flinip lang yung molecule. Okay? So, pinahiga lang siya, naging ganun siya. Okay? Let me... basta ganun lang ha. Ito, they are the same. Yung ginawa lang sa molecule ay tinagilid lang. Okay? So, baka kasi ganun makita nyo, uy, parang magkaiba yung connectivity nila, no? Is i-flip mo lang yung molecule. Ano tawag sa kanila? Same lang. Okay? Same lang sila. A and G are same. D and E, same then. Are the same. No? Same lang sila. On isomers. Hindi naman. However, ito yung tanong. Yung A and D, yung G and E ba, are they the same? Itong A and G at yung D and E, they are the same ba or hindi? So, same ba yung A and G and D and E? Itong dalawa, parehas yan. Ito, parehas yan. Pero ang tanong, ito at ito, parehas ba sila? Itong mga naka-red pati ito naka-blue circles. They are not the same. Bakit hindi sila same? Kasi tignan mo, ilang carbon yung ilang carbon yung parent chain dito? 1, 2, 3, 4. Dito, ilang carbon yung parent chain dito? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay? So 3 yung 3 yung longest carbon chain dito. Ito 4. Okay? So by just looking at the parent chain also, you can tell kung sila ay isomers, no? Ito 4 na carbon yung parent chain nila. Okay? Tapos ito, tig-tatlo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay? So AG and DE are isomers, no? So isomers sila. So they don't have the same parent kasi. However, the formula is the same. Hindi sila parehas na magulang, pero parehas yung kanilang formula. Okay? So yan. So ito, pati ito at ito, isomers sila. Eh yung letter F, syempre isomer yan ang lahat, no? F is an isomer of AG and DE. Okay? So ito yung isomer din to ng lahat ng yan, no? Tapos yung H is a different compound. Different compound yan. Kasi C7 na. Wala naman tayong 7 carbons dito sa iba, di ba? So, yan. Hindi sila same. Hindi siya same with the others. Okay? So, ito yung mga kasagutan natin. B and C, they are isomers. Ito, cyclobutyl. Ito ay cyclopropyl. Cyclobutane, cyclopropane. Pero same yung formula nila. Kung mapapansin nyo, yung parent yung basis natin. Kaya sila different, di ba? Okay? Ito, 4 na carbons. Ito, 3. However, the formulas are the same. Ito naman, this and this are the same. Ginawa lang sa molecule. Pinatayo lang. Okay? So, itong OH, binaba lang. Naging ganun siya. Microphone stand. Okay? Ito at ito, they are the same. Ano lang ginawa? Flinip lang. Pahiga. So, ito, flinip siya pahiga. Naging ganito na itsura niya. However, this and this, ito, pati ito, tapos pati ito, they are different. Okay? Ang pangalan nito ay 2-butanol
Ito ang pangalan niya ay isobutanol, no? So, magkakaiba sila ng structure, pero they have the same formula. So, they are isomers. Anyway, magpapangalan din kayo ng alcohol sa lecture nyo naman, no? Okay? So, medyo future subject pa yan, chapter 8. So, ito, this is also another isomer of A, G, E, and D, no? So, ganun lang. Okay, so proceed ulit tayo. Dami pa. Letter 4A. Write the IUPAC names. Okay, so ganun pa rin. We have the formulas. Gawin nating line angle structures. This is our horizontal chain. Draw natin yan. 1, 2, 3, 4, 5. So 5 carbon chain. Then you have CH3 for the second carbon. So ano kaya pangalan yan? Mabilisan na. Ang kanyang pangalan ay 2-methyl pentane. Okay, so 2-methyl pentane yan. This is your parent chain, the 5 carbon chain. On the second carbon, you have your methyl. Hindi yan 5-methyl pentane, no? Kasi pag left to right, 2 yan. Pag right to left, 1, 2, 3, 4. Okay, so instead of choosing 4, we will choose 2, no? Kasi yun yung lowest number. Pangalan niya ay 2-methyl pentane. Okay? Let's try itong nasa baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na carbon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. On the second carbon, I have my CH3. 1, 2, 3, 4. On the fifth carbon, I also have another CH3. Ito, ano pangalan niya? Siya si? So, ang pangalan niya ay 2,5 dimethyl hexane. Okay? So, paano nangyari yon? So, this is your parent chain, this 6 carbon chain here. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na carbon yan. So, hexane. Then, on the second and on the fifth carbon, regardless kung left to right or right to left yung numbering mo dyan, 2 and 5 yung magiging locant mo. So, on the second and on the fifth carbon, you have your methyl groups, no? And dalawa siya, so dimethyl. So, 2,5 dimethyl hexane. Sam? Okay? Ay, nangyari. Ayan. So, yan yung kanyang pangalan. Let's try letter C. Again, yung parenthesis sa loob ng chain that tells you na may 4 kang CH2. Pero kapag nasa dulo yan, isa-set aside mo yan. This time, nasa gitna. So, kasama siya sa parent chain natin. So, ilang carbon to? 1, 4, 5, 4 plus 1, 5 na, 6, 7, 8. So, 8 carbon tong chain na to. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ito yung 4 na CH2. CH2, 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 CH2. Then you have here your CH2, CH2. So, ano pangalan yan? Yan ay 3-ethyl octane. So, paano naging 3? Kasi, if you count from right to left, yan ay
nasa third carbon. Pag yan ay left to right, yan ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, magiging 6 to kapag left to right. Pag right to left, yan ay 3. So, which is better? E di yung 3. So, we will choose 3. Kaya magiging pangalan niya ay 3-ethyl octane. So, itong letter D. So, anong rule natin kapag cycloalkane? Pag cycloalkane, ang numbering ng substituent ay based yan sa ating alphabetization. No? So, based sa arrangement ng alphabet ng ating substituents, yung pag-number natin. No? So, ang parent mo would be this ring. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan ay cyclohexane. Ang substituents mo, yan ay methyl and yan ay isopropyl. Okay, sino mauuna alphabetically? A, B, C, D, E, F, G, H, I. So, iso muna mauuna. So, we will start numbering kay iso followed by the methyl. Okay? So, ang counting natin dito ay pa-counterclockwise. No? Kasi kapag counterclockwise, kapag yan ay clockwise, excuse me, na-hatching ako. Kasi kapag counterclockwise yung nating numbering, I mean, pag clockwise, 1 and 6, no? Kapag counterclockwise naman, 1 and 2. So, mas better yung 1 and 2 kaysa sa 1 and 6. May sakit ka, sir? Opo. May flu ako netong weekends. May panlasa pa naman ako, so hindi to COVID. Ay, ganun ba yun? So, 1 si isopropyl, 2 si methyl. Pangalanan natin yung completely. So, that's 1 isopropyl, 2 methyl cyclohexane. Okay? So, yan yung kanyang complete name. Okay? So, yan. Ngayon, ano gagawin natin? Ito naman. Wait lang. Sisingal lang ako. Wait lang, guys. Ito naman tayo. So, this is cyclopentane. Okay? Okay? So, ito yung cyclopentane. Yan. However, ito yung ating substituent. Ano kaya pangalan yan? So, ang pangalan ng substituent natin na yan ay isobutyl. No? So, siya naman si isobutyl. Isobutyl. 4 na carbons na eh. Kapag isopropyl, 3 carbons. 1, 2, 3. Pag isobutyl, 4 na carbons. 1, 2, 3, 4. Okay. Pero ang itsura niya pa letter V pa rin. So para siyang letter V, nagkaroon lang ng braso. May joint lang siya.
Okay, so yan ay isobutyl. Ano kaya locant niyan? Is it necessary na maglagay ng locant or kahit hindi na? Kahit hindi na. Okay? Kasi pag isa lang yung substituent mo sa iyong cycloalkane, hindi mo na kailangan maglagay ng locant kasi anywhere you place it sa iyong cycloalkane, ang number niya ay magiging 1. Okay? So hindi mo na kailangan maglagay ng number kapag isa lang ang substituent. Okay? So ang pangalan niya ay isobutyl cyclopentane. So again, sorry. Pag isa lang yung substituent, hindi na necessary na maglagay ng locant. How about this one? Itong letter F. Cyclohexane yan. Okay, so 6 carbons yung ating ring. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, ito ay ethyl. Ito ay dimethyl. Ito methyl yan, methyl yan. Tapos ito ay ethyl. Sino mauuna alphabetically? A, B, C, D, E. So, E muna bago yung methyl, no? So, again, yung mga Greek prefixes, yung mga di, tri, tetra, hindi sinasama yun, ha? Okay. So, yung hindi sinasama yung mga Greek prefixes. Pati yung sec and yung tert, hindi rin sinasama. Okay. So, ethyl mauuna. So, ito ay number 1. Ang tanong, ano yung number ng iba? So, sa pag-number ng iba, we can do it clockwise or counterclockwise, no? Pag clockwise, 2 yan, ito ay maging 4. Pag counterclockwise, 1 ito, 4 ito, 6 ayon. So, ano yung better? Siyempre, yung clockwise, no? Kasi yun yung may pinakamaliit na number combination. So, this will be 1 ethyl, 2, 4 dimethyl, and finally, your cyclohexane. So, arrange na lang natin yung name niya. Mauuna yung ethyl, followed by the 2, 4 dimethyl, and the parent chain name, cyclohexane. Again, no spaces. No spaces. Ang pwedeng spaces lang ay comma and dashes. Number 5. Write the line angle formulas for this alkanes and cycloalkanes. So, draw down natin sila. Okay? 2,2,4 trimethylhexane. So, kapag ganito, i-draw mo muna yung parent chain, which is usually found at the end of the name. Parent chain muna yung i-drawing natin. Hexane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, since tapos na tayo sa ating hexane, all we have to do is to draw the substituents. Itong 2,2,4 trimethyl. So, usually, kapag ganito, ang numbering by default ay left to right. No? Pwede rin naman right to left, no? Pero mas maganda kung left to right na lang para iisa tayo ng itsura ng drawing. So, saan uli makikita yung tatlong methyl? Carbon 2, another carbon 2, and sa carbon 4. Carbon 2, carbon 2, and carbon 4. Kasi kung saan mo pagdugtungin yung mga compounds, ang dami mo magagawang combination, no? Kaya ang daming organic compounds. Lahat yung pinangalanan nila, no? Amazing. Letter B. 2,2 dimethyl propane. Draw mo yung parent, propane. Tatlong carbons lang yan. Then, yung substituent, 2,2 dimethyl. On the second carbon, you have methyl, and on the second carbon, you have another methyl.
So, ito uli yung letter X kanina. Letter C, 3-ethyl 2,4,5-trimethyl octane. Draw the parent octane, 8 carbons yan. 1, 2, 3, 4, 5. Pangit ng drawing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Then left to right yung numbering natin by default. On the third carbon, you have your ethyl. Ethyl. Ibe-bend ha. Again, ibe-bend. Para makita yung CH and CH2 and CH3. Dalawang carbon yan, so ethyl. On the second and the fourth and the fifth carbon, you have your methyl. Second, fourth, and fifth carbon. Yan yung ating mga methyl. Okay? So, ito 2, 4, 5, trimethyl. Ito yung 3-ethyl. Ito yung octane. How about letter D? Nonane. Ito yung parent natin. Nonane, ibig sabihin, walang pangalan. Okay, so siyam na carbon yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Then, on the second carbon, you have your 2 methyl groups. And on the fifth carbon, you have the butyl group. Apat na carbons yan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pwede na yan. Okay, so pwede na yan. Pero palitan ko na mas maganda. 1, 2, 3, 4. So, yan. Yan ang fifth carbon pala. Sorry. Kala ko fourth. 1, 2, 3, 4, 5. Dito pala sa baba dapat. So, dito ang ating butyl. 1, 2, 3, 4. Okay? So, ganun. Ano mapapansin nyo kapag nagdodraw tayo ng zigzag? It always follow the hexagon shape, no? The hexagonal shape, no? Imagine niyo to. Parang hexagon yan, di ba? So, ito another hexagon kung sakali, di ba? Kasi, ang hexagons, they are they are found in nature talaga. Very abundant yung shape na hexagon sa nature. Even organic compounds, they follow the hexagon drawing. Okay? So, yun lang. Yung mga beehive natin, di ba, naka-hexagon din sila. Yung organic molecules, they also tend to follow the hexagon drawing. No? Ayan. So, parang naka-hexagon din yan. No? Kasi yun nga, yun yung mas efficient na shape for the nature, yung hexagons. Okay, so yan yung ating 5-butyl 2,2-dimethyl nonane. 4-isopropyl octane. Draw natin yung octane, 8 carbons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On the first carbon, you have your isopropyl. Ano itsura ng isopropyl? Naka-letter V. So, 1, 2, 3, 4. Dito yung letter V. Okay. So, yun yung ating isopropyl octane. Sana habang nagsasagot ako, check nyo yung answers nyo, ha? 3,3-dimethyl pentane. Pentane, 5 carbons. 1, 2, 3, 4, 5. The third carbons, you have your 2 methyl groups. So, yun lang itsura niya. Ito na ngayon, yung cis and trans, no? Paano pinapakita yung cis and trans, no? So, we use wedges and solid wedges and dashed wedges, no? So, kapag yan ay parehas na solid or parehas yan dashed, yan ay naka-cis isomer. Pero kapag yan isa ay naka-solid at yung isa ay naka-dash,
yan ay trans isomer. Okay? So ano meaning ng solid? Meaning noon, it is pointing towards your face. Kunwari, itong iPad na to, yung ating solid wedges dito, nakatutok yun sa mata ko. Okay? And yung ating dash, yun ay nakapoint sa likod ng screen ko. Okay, nasa likod siya ng iPad, nakatutok na. So, ganun yung ating isipin na kapag same siya nakatutok sa iyo, or same siyang solid, o kaya kapag yan ay same na nakatutok away sa iyo, yan ay parehas na dash, yan ay cis isomer. Nasa same side ang iyong groups na. Kapag trans naman, yung isa naka-point sa'yo, yung isa naka-point outwards. Okay? So, yun yung cis and trans isomerism for alkanes. We use the wedges and the dashed arrows. So, ngayon, gawin natin trans 1,3-dimethyl cyclopentane. Alam ko, nagawa na natin to, di ba? Pero gawin natin ulit. Okay, cyclopentane, 5 carbon. So, 1 and 3 carbons, andun yung dimethyl. Trans yan. So, yung isa, pointing upwards. Yung isa, pointing downwards. Okay? So, yan. Parang Wi-Fi symbol yung nasa likod. Ito, nasa harap, nasa likod. Pwede rin naman ito yung dash. Pwede ito yung solid wedge. Okay lang. Basta yung isa naka-point sa'yo, yung isa hindi. Ito naman, cis 1,2-diethyl cyclobutane. Cyclobutane yan ay square. So, cis yan. So, ibig sabihin, they must be pointing at you at the same time or they are pointing away from you. So, draw ko yung pointing towards sa atin. Yan. Sa inyong solid wedge or pwede rin naman pointing away from us. No? Yan, naka-dashed siya. So, ito yung cis. No? Ito yung sa trans. Tapos, ito naman. Ano yung characteristic reaction ng alkane? Ano yung characteristic reaction niya? Number 1 is the combustion reaction. Basically, ito yung nasa inorganic chem part, no? Yung combustion. CxHyOZ plus oxygen forming CO2 and H2O. So, ito lang din uli yan. No? So, yung combustion reaction, di na natin gagawin kasi alam niyo na kung paano mag-balance niyan. No? Ngayon naman, ito naman. Paano naman itong ganitong uri ng problem? So, ano yung mga possible chlorination products ng ating alkanes? Pag ganyan yung iyong reaction, ang gagawin mo lang ay yung isang Cl ang ipapalit mo sa isang hydrogen sa molecule mo. Isang Cl lang yung papalitan mo. Isang H lang yung papalitan mo ng isang Cl. Kaya ang sabi doon ay monochlorination product. Okay? So, papalit lang kayo ng H to Cl. Okay? So, kunwari, ayan. Okay, so ito, palitan natin ng yung H, palitan natin ng Cl. Pwedeng ganito na lang yan. Pwedeng andyan, pwedeng andito, pwedeng andon, pwedeng andito, pwedeng andon, pwedeng andito. Kahit saan, no? Basta isang Cl lang yung ipapalit mo, okay lang. Okay, so how about letter B? Sa letter B, so lang to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, yan ay hexane. So yan ay hexane, no? Yung ating hexane, pwede natin palitan yan ng Cl sa harapan. Okay, sa first carbon sa harap, pwede yan. Pwedeng sa second carbon.
Pwede ring sa third carbon. Okay? So, yan. So, pwedeng sa first carbon, sa second carbon, sa third carbon. Kasi po, kapag dito ko pag dito ko nilagay yung isa pang Cl, that is the same as this one. Pinalitan ko lang yung numbering, no? Kasi ano yung numbering ko dito? Right to left. Pag dito naman sa baba, gawin kong numbering dito ay left to right. So, same lang siyang carbon 3. So, basically, binaliktad ko lang yung molecule. Maraming sagot dito. So, ano lang yung kailangan nyo i-keep in mind, no? So, kailangan nyo i-keep in mind na dapat yung iyong answers lang ay mga isomers, no? Hindi dapat same yung molecule. Ito ay isomer neto, ito ay isomer neto, pero ito at ito ay the same. Isomers lang po yung ilalagay nating sagot. Bawal ang isomers. Okay, so paano natin to papangalanan? Ang substituent natin ay chlorine. Ay, nabura yung entire. Ay, naka. Draw nga natin ulit. Paano pinapangalanan to? Ang substituent natin ay halogen. Okay? So, anong ginagawa natin kapag halogen yung substituent? Ang kanyang pangalan, instead ng chlorine, gagawin mo siyang chloro. Paano kapag bromine yan? E di bromo. Paano kapag fluorine? E di fluoro. Fluoro. No? Paano kapag iodine? Ayodo. Okay? So kapag ang iyong halogen ay chlorine, chloro ang kanyang pangalan kapag siya ay substituent. Kapag yan ay bromine, edi bromo. Kapag fluorine, fluoro. Kapag iodine, ayodo. So since ang ating substituent ay chlorine, so gagamitin natin ay chloro. Pero if ever na ibang substituent, gagawin lang O yung dulo. Okay? So ang ating substituent ay chlorine, so ang gagamitin natin ay chloro. So ngayon, pangalanan natin sila. Ay, hindi. Hindi ayono. Ayodo. Ayodo. Iodine kasi eh. Tanggalin mo yung in, gawin mong O. Yan. Ayodo. Parang chlorine lang din. Chloro. Yung in, pinapalitan ng O. Okay. Pangalanan natin to. Siyempre, yung substituent, kailangan lowest yung number niya. Okay? So, kapag left to right yan, ito ay magkakaroon ng 6 na locant. Kapag right to left yan, yan ay magiging 1. So, right to left yung numbering ko dito, ha? Okay? So, for the first molecule, my Cl is located on the first carbon. So, that will be 1-chlorohexane. Nasa first carbon ang chlorine, 1-chloro. Tapos ang parent ko ay hexane. 1-chlorohexane. Itong nasa baba, nasaan yung chlorine? Sa second carbon. E di ang pangalan niyan ay 2-chlorohexane. Ito, nasa third carbon ang chlorine. So, ang kanyang pangalan ay 3-chlorohexane. Okay? So, ganun lang. Ano lang yung nadagdag sa atin dito? Yung names ng halides. Yung chloro, fluoro, bromo, ayodo. No? So, yun lang yung nadagdag sa atin. Pero the rules are the same pa rin. Okay? Same pa rin. Kailangan lowest number, etc. etc. Let's try letter C. Halogenation. Halogenation reaction siya. Ibig sabihin ng halogenation, maglalagay ng halogen.
Ano yung halogen? Fluorine, chlorine, bromine, iodine. Ito naman. Since ito ay monohalogenation, isang Cl lang ilalagay natin. Ang tanong, saan ilalagay yung Cl? Pwedeng dito. Pwede ring dito. Yan lang ba? Yan lang po yung combination. Hindi na pwede sa iba pa. Okay? Pwedeng dito. Kasi kapag itong Cl nilagay mo dyan, that is the same as placing your Cl here, here, and there. Pero yung Cl, kapag nilagay mo dito, iba yon. So ito, pwedeng nandyan, pwede ring nandito. Same lang yan. Okay? May bakod na. Sana all binabakuran. So this will be my parent chain. Okay? So magna-numbering tayo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay? So this will be 1 chloro, 2,3 dimethyl, tawag dyan, butane. Okay? So again, lowest number parati sa substituents. Ito namang nasa right side, ito ay 2 chloro, 2,3 dimethyl butane. Okay? Don't worry, hindi naman natin papangalanan yung compounds after the reaction. Pero malay nyo, lumabas, di ba? Hindi ko pa ginagawa yung quiz nyo kasi nag-sleeping lang ako nung may sakit ako eh. Until now naman. Parang ayaw ko nga pumasok mamaya sa isa kong class. Joke lang. Namimiss na daw nila ako. Okay, so yan. So, ang nadagdag lang naman sa atin ay yung mga chloro, no? Chloro, fluoro, bromo, iodo. Pero the rules are the same. Okay? Ayan, so tapos na tayo sa alkanes, no? Domobag. Naalala ko tuloy yung classmate ko na may domo bags. Ngayon, alkenes naman tayo and alkynes, no? So, ano lang yung modification sa naming natin ng alkene and alkyne, no? Sabi natin, kapag alkene and alkyne, kailangan kasama ang double bond or yung triple bond sa pagpangalan. Okay? Kapag yan ay alkene, yan ay may suffix na in. Kaya nga alkene. Kapag yan ay alkyne, ang suffix niya ay ine. Okay? Kapag ang iyong molecule ay may double bond sa carbon, yan ay alkene. Kapag yan ay may triple bond sa carbon, yan ay alkyne. Ang priority natin ay ang double bond or yung triple bond. Okay? Draw natin yung line angle structure na to. Letter A. Ano to? 1, 2, 4, 6, 7. So, 7 carbon chain yan. Ganun pa rin. Pero asan yung double bond? From the left, itong carbon at itong carbon in between them, may double bond. So, ayun, may double bond doon. Okay? So, ganun. So, first and sa second carbon, andon yung double bond. Okay. So, ngayon, ito yung parent chain pa rin natin. No? Yan lang naman yan eh. Ano yung pangalan yan? Okay? So, magna-numbering tayo. So, magbibigay tayo ng substituent. Magbibigay tayo ng locant for your double bond kung saan siya mag-start. Kapag left to right, mag-start ang iyong double bond sa 1 to 2. So, 1 yung magiging
locant ng double bond. Pag yan ay right to left, maging 6 ang locant ng double bond. Ano yung better? And syempre, yung 1. So, ang pangalan niya ay 1-heptene. Hept meaning 7 carbon, in meaning may double bond sa first carbon. Pwede mo rin yung pangalanan as hept1-ene. Either way, parehas lang yan. Sinasabi niyan, yung in, yung double bond, nasa first carbon. Pwedeng heptene, 1-heptene, pwede ring hept1-ene. Pero for the simplicity of our discussion, itong nasa taas yung gamitin natin para hindi kayo ma-confuse lalo. Okay? So, yan. So, pangalan niya, 1-heptene. Marami ba to? Ang dami pala na ito. Okay. May isang oras pa naman. Letter B. Redraw ko lang. Dahil hindi ako sanay sa ganyan eh. Okay, so yan. Redraw natin. Ito na yung ating drawing. Ang parent chain natin dito ay itong cyclo group na to. 5 carbons yan. So yan ay cyclopentene. Okay? Paano tayo magna-numbering? Kailangan, pag nagna-number tayo, yung numbers 1 and 2, andoon ang double bond. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5. Pwedeng ganyan. O kaya, 1, 2, 3, 4, 5. Kailangan yung 1 and 2 kasama yung double bond parate. Okay? So, ang tanong dyan, ano yung mas maganda? Clockwise, counterclockwise? Yung red or yung green? Kasi syempre, yung green yung susundin natin, no? Yung green. Kasi kapag green yung susundin natin, ang ating substituents ay 1, 4, 4. Kapag ang red ang gagamitin natin, 2, 4, 4. No? So, may better yung 1 kaysa sa 2. Okay? So, ibig sabihin, green yung susundin natin. So, that will be 1 cyclopentene, 1,4,4 trimethyl. Yan. So, yan yung ating mga locants. No? So, green ang susundin natin kasi may lowest number siya na 1. 1, 4, 4. Wait lang. Trimethyl -1 cyclopentene. Wala na. Nagulo na yung spelling ko sa dulo. Pentene. Okay? So, yun yung pangalan nyo. 1,4,4 trimethyl 1 cyclopentene. Okay? So, ganun ha. Kailangan pag magna-number kayo, yung 1 and 2, pagitnaan nila yung double bond. Yan, yung 1 and 2, 1 and 2, nasa gitna nila yung double bond. Okay? Kasi double bond yung priority natin sa numbering, hindi yung substituents. Okay? So, ganun lang. Let's have another one. Letter C. Ito yung letter C. Flinip ko lang siya by 60 degrees. Okay? So, ang parent natin ay cyclohexene. Okay? So, paano yung ating numbering?
Kapag clockwise, 1, 2, 3, nasa first ang methyl, nasa third ang isa pang methyl. Pag counterclockwise yan, nasa second and nasa 6 carbon ang methyl. So, ano better? Obviously, yung red, no? So, this will be 1 cyclohexene, 1, 3 dimethyl. Okay. So, yan yung pangalan niya. 1, 3 dimethyl, 1 cyclohexene. Letter D tayo. Again, yung mga ganun sa dulo, wag muna pansinin. Yung mga parenthesis sa dulo, wag muna pansinin. Yung nasa gitna muna. CH double bond C. CH double bond C. Okay? So, yun yung interpretation dyan. CH double bond C. Tapos saka na natin ikabit yung ating CH3s. Sa dulo, may dalawang CH3. Same as this one. So, ito yung ating parent chain. Longest chain, parent chain yan. Ilang carbon yan? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5, yan ay pentene. Paano yung numbering? Left to right, right to left. So, which is better? Is it the 3 or the 2? Edi, syempre, yung 2. Okay? Yung green yung susundin natin. Okay? So, our double bond can be found on the second carbon, starting on the second carbon siya. Then, since green yung susundin natin, our substituents must also be given the locant according to the green numbers. No? So, yung dimethyl natin, sila ay nasa 2, 4. Okay, so ang pangalan niya ay 2,4-dimethyl 2-pentene. Okay? So, ganun lang. Na-modify lang talaga yung priority, ha? Yung double bond yung sinusunod natin ngayon. O letter E. May triple bond. So, ito ang CH na sa loob. So, kasama yan sa pagbilang. 1 plus 5, 6, 7, 8. 8 carbons yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Bakit hindi siya nakapag-ganito, sir? Ba't hindi nakapag-ganon? Ba't hindi nakaganyan? Bakit ganyan? Okay, ganito kasi. Sabi natin, kapag triple bond, yan ay sp hybridized carbon. Isipin nyo na lang, kapag single bond, yan ay sp3 hybridized. Pag double bond, yan ay sp2 hybridized. Kapag naka-triple bond, yan ay sp hybridized. Kung babalikan natin yung VSEPR, yung valence shell electron pair repulsion theory, ang angle ng single bond ay 109.5 degrees. Kaya yan mag-zigzag. Ang double bond ay naka 120 degrees sila. So, pwede rin yung zigzag dyan. However, ang triple bond ay 180 degrees ang distances nila. So, kailangan ayan ay naka-linear. So, hindi natin pwede i-zigzag yung carbon
na sp hybridized, yung may triple bond. So, kailangan straight line lang siya. Okay? So, kung gusto nyo malaman uli kung paano nakuha yung hybridization ng carbon, panoorin nyo na lang yung lecture video ko, no? Since di pa kayo nakakapag-discuss sa lecture. Okay? So, basta ganun. Pag may triple bond yung carbon, straight line lang, huwag gagawing zigzag. Pero itong nasa ating for example, ito, hindi niya in a straight line, naiinis ako sa textbook. Hindi, mali ito ha. Pero kailangan naka-straight yan eh. Okay? Hayaman na si Bettelheim. Hindi siya mahal ng kanyang magulang. Okay? So, basta yan ha. Tandaan nyo lang itong angles, pati yung hybridization ng carbon depending on the types of bonds na meron siya. Burahin ko na to. Nasa lecture to ha. Panoorin nyo na lang. Or kung magdi-discuss sa sir mamaya, edi better. So ito yung ating longest chain. By the way, ganito ha. Ito pa pala. May carbon dito sa dulo na yan. May carbon din dito sa gitna. No? So ganun kapag triple bond. No? Kaya minsan nilalagyan namin ng spaces yan. Kunwari yan. Mapapansin nyo, pinuputol ko parati yan. Just to indicate na may carbon dito, may carbon din doon. So, ilang carbon yan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 carbon yan. Okay? So, kasi baka hindi nyo makita yung carbon eh. Baka isipin nyo, ay, ganun lang. Kunwari, yan, ilang carbon to? Baka isipin nyo, 1, 2, hindi. Before and after the triple bond, may carbon doon. Carbon, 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 carbon. Naka-linear nga lang. Siyempre, hindi obvious yung zigzag kasi ang geometry ng triple bond ay linear. Okay? So, ilang carbons to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Okay? So, ang pangalan niyan ay 1-octane. Start ka ng numbering sa right. Siyempre, hindi pwede sa left kasi kapag sa left, 7-octane yan. Pag sa right, mag-start, 1 yung kanyang number. Okay? So, ang pangalan niya ay 1-octane. Let's have letter F. So, CF, CH3, CH2C, triple bond C. Tapos, another carbon. So, wag mo muna pansinin yung nasa dulon CH3 kasi may parenthesis. 1, 2, 3, 4, 5. 5 carbons yan. Sa third carbon ka mag-start ng triple bond. 1, 2, 3. Andyan yung triple bond. Okay? So, ito yun. Ito, 1. Ito yun, CH3. Ito yung CH2. Ito yung 3. Yung may triple bond. This carbon doon. Then, another carbon. Tapos, may tatlong CH3 doon. Pangit ng drawing. Okay, so ayan. So, ito yung CH3, CH2, C, triple bond. Ito yan. Carbon. This carbon uli. And yung tatlong CH3. 1, 2, 3. Hanapin ng magulang. Ayan yung magulang natin. So, ilang carbon yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 carbons. So, yan ay 6 hex. Dapat hex sign. Ngayon, paano tayo magna-number? Left to right, right to left. Pag left to right, 1, 2, 3. Third carbon to. Pag right to left, 1, 2, 3. Tatlo din. Okay? So, kapag same sila,
On both directions, ang susunod mong i-base ay yung substituents. Kasi parehas silang 3, regardless kung left to right or right to left. So yung substituent naman yung basihan natin. Kapag left to right, ang substituent ay 1, 2, 3, 4, 5. 5 itong substituents natin. Pag yan ay right to left, sa second carbon. So ano yung better? Edi yung right to left na. So I will start counting here talaga. Okay? So this will be 3-hexane, 2,2, dimethyl, no? Ang ating substituent na. So ang kanyang complete name ay 2,2, dimethyl, 3-hexane. Ayan, so tama yung sagot niya. Ganun na, kapag same ang numbering sa triple bond, left to right, right to left, ang next basis ay substituent. Pero kapag nakita nyo yung lowest number kay triple bond, walang choice yung substituent, kundi sumunod na lang. Okay? So, ganun lang. Ito naman, this is cyclo compound, may triple bond. Bilangin mo na lang kung ilang carbon yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, this is cyclo dec I. Do I have to place kung saan carbon yung triple bond? Hindi na. Kasi anywhere you place your triple bond here, maging one cyclodecyne yun. Okay? So to remove the redundancy, tanggalin mo na lang yung 1. Pwede na yung cyclodecyne. Okay na yan. How about letter H? Okay, so for the letter H, this is your parent chain. I will start numbering from right, no? Bakit ako sa right nag-start? Kasi andun yung double bond. Okay? So priority ko yung double bond, hindi yung ibang tao. Sorry. Sama ng loob ito. Okay? So ganun lang. So ano pangalan yan? So that will be 2,5 dimethyl 1 hexane. Double bond hexane. Okay? So 2,5 dimethyl 1 hexane. Double bond yan. So yan. Double bond lang. Okay? So how about this one? So this is cyclohexene. Ano yung numbering natin dito? Pwedeng ganito yung numbering, no? 1, 2, 3. Kasi, wala. Ito. Kasi kapag yung clockwise tayo, 1, 2, 3, 4, 5. Kapag yung green yung susundan, kapag clockwise, ang magiging number ng substituent mo ay 2 and 5. Okay? So, pangit yun. Masyadong malaki yung 2 pati yung 5. So, instead, we will choose the red one or the counterclockwise counting. Okay? So, this is 1, 3 dimethyl 1 cyclopentene. Shampoo na siya. Niiwasan yung double bond.
Binatog yun. Ay, hindi, kutsinta ata. Ito, draw natin to para mas madali makita. 1, 2, 3, 4. Ito, ang pangalan yan. Okay, so this will be your parent chain. Ayan, kasama yung double bond, ha? So, anong pangalan niya? That will be 2-methyl 1-butene. Okay, so start ka na numbering dito sa double bond. Again, priority ang double bond. So, hindi ka pwede mag-start dito. Kasi kapag nandito ka nag-start, magiging 3 yung start ng double bond. Pag dito, 1. Okay, so better to. So, letter K tayo. CH3, CH2, CH2. Carbon. Tapos may CH3, CH2, CH2. Tapos may triple bond. Ganon. Teka lang, ang hirap pala yung drawing nito. Ayusin ko lang yung drawing, ha. CH3, CH2, CH2. C. Double bond. CH3, CH2, CH2. Ganyan pala yung itsura niya. Okay? So, baka isipin nyo, ito yung parent chain, ha. Sir, yan yung mahabang carbon chain. Opo. Pero kailangan kasama ang double bond. So, huwag nyo kakalimutan yung double bond. So, ito lang yung longest chain natin. Itong letter K na. Letter K. Ito yung drawing niya. Kasi baka gawin nyo ganito, Kung isipin nyo, sir, ito yung longest chain. Opo, yun yung longest chain. Pero hindi kasama yung double bond. Diyan eh. Kailangan kasama yung double bond. Okay? Magtatampo yan. Okay? So, ang parent chain natin would be 1 pentene. Start tayo ng numbering dito. Andun yung double bond eh. And on the second carbon, you have your 1, 2, 3, propyl. So, ang pangalan niya ay 2-propyl 1-pentene. Okay? So, yan yung complete name niya. Ano ba ginawa niya sa drawing? Ganun yung drawing niya. So, yung ginawa ko kanina, ganito eh. Kinedito ko siya eh. Ay, ganyan. Pwede mo naman ayusin siya as ganun. Sa OrgChem, uso yung muscle memory. Sa OrgChem, basta masanay ka sa zigzag, yung kamay mo na yung bahala mag-drawing ng structure na maayos. Okay? So, yun yung ating mga drawings. Okay, draw tayo. Letter A, trans 2-methylhexane. Again, sa alkene, may cis and trans isomerism. Okay, so kunwari ito, hydrogens to. Pag ang iyong carbon group ay parehas nasa taas, ang priority carbon group mo parehas nasa taas, yun ay cis. Pero kapag ang iyong priority carbon group ay nasa opposite sides ng double bond, yun ay trans. Okay? So hindi na siya solid wedge and dashed wedge, no? So it's about the position of your substituents along the double bond. Okay? So kapag parehas,
Ang position ng priority groups. Yung priority groups, kapag parehas sila ng side, yan ay cis. Kapag sila ay nasa opposite side, yan ay trans. Okay? Ano yung priority group? Yung mas mabigat na atoms. No? Yung mas maraming carbons. No? Ganun. Yung mas mabigat, yung mas maraming carbon atoms, yan yung priority. Okay? Let's draw this. A, trans 2-methyl 3-hexene. Hexene. Draw mo muna yung parent chain. Hexene. So, 6 na carbon yan. On the third carbon, you will have your double bond. Okay? Tapos, may substituent ka sa carbon number 2. Ito. Okay? Okay, so itong drawing na to, trans na to. Itong nag-draw ko na to, trans na yan. Bakit yan naging trans? Kasi itong carbon group na to at yung carbon group na to, they are on the opposite side of the double bond. Ito yung double bond, yung isa nasa taas, yung isa nasa baba. So automatically, trans-alkene na yan. Ano po kaya itsura ng cis isomer niyan? Pakita ko yung itsura ng cis. So ganito yung itsura ng cis. Napansin mo yung carbon groups, they are on the same side. Ito yung cis. Ito yung trans. Okay? Pag trans, they are on the opposite side of your double bond. Isa nasa taas, isa nasa baba. Pag cis, parehas nasa taas ang iyong carbon groups. No? So, ayan. Okay, so next one. 2-methyl 3-hexene. Triple bond to. Hexene. 1, 2, 3. Triple bond. 4, 5, 6. 2-methyl 3-hexene. So, ito yung drawing niya. 2-methyl 3-hexene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 carbons. Ito yung parent. Ito yung second carbon na may methyl. On the third carbon, you will have your triple bond. Again, kapag may triple bond, linear ang geometry. Saan ka babalik sa zigzag? Sa sp2 and sp3 hybridized carbon. Dun sa carbon na double bond or single bond. Pero kapag yan ay triple bond, straight line yan. Okay? So, hindi yan pwedeng ganito ha. Baka ganito nyo yan eh. Wag ganyan. Magagalit yung electrons. Okay, so ganun ha. Nasa opposite sides ang ating triple bond. I mean, kailangan naka-linear yan, yung nasa taas. Kasi yung nasa baba, may repulsion ng electrons dyan. Magagalit yung electrons, masisira yung molecule mo, sasabog yan. Ha? So, kailangan yung nasa taas. No? So, X itong nasa baba, kailangan linear. Okay? So, ngayon, proceed tayo na anong number na tayo? Nawala na ako. 3-ethyl, 3-methyl, 1-pentyne. 5 carbons. Nasa first carbon ang triple bond. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Ito, first carbon, second carbon, third, fourth, and fifth carbon. Okay? Thus, on the third carbon, you have the ethyl group and a methyl group. Ay, ang cute. Para siyang tulo. Ayusin ko nga. Yan.
Okay, so yan. So yan yung drawing niya. Eh, wala na, nagulo na. Ito na lang yung kanina. Yan. Okay, ganyan yung drawing dyan. Check nyo yung mga drawings nyo, ha? Okay, so next one, letter D. We have 2,3-dimethyl 2-pentene. 2-pentene on the second carbon, you will have your triple bond. 1, 2. Dito yung triple bond. 4, 5. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So yan, 1, 2, 3, 4, 5. 2-pentene on the second and third carbon, you have dimethyl. Ano daw? 2,3-dimethyl 2-pentene. Ay, mali na tong nasa textbook natin na to. Walang molecule na to. Bakit, no? Kasi you can no longer add methyl groups on the second and on the third carbon. Okay? So, hindi mali itong nasa textbook natin. X yan. Bakit? Hindi ka na pwede maglagay ng methyl dyan, pati methyl doon. Bakit? Kasi lalagpas sa 4 na bonds yung meron yung carbon nyo. Okay? So, irereklamo ko yung textbook natin. So, wala niyan, ha? X natin yan. So, walang ganyan. So, yan. So, as much as possible, yung carbon, kailangan 4 bonds lang. Hindi na pwede lumagpas doon. Lalabag yon sa octet rule. Okay? So, bawal yung molecule sa letter D. Okay? Next one, 3-chloropropene. Kunwari ganyan. 3-chloropropene. Hindi sinabi kung nasan yung triple bond. Okay? Pag hindi sinabi, automatically, nasa first carbon yon. Okay? So, again, we can interpret this as 3-chloro 1 propene. Okay? So ganun. Kapag hindi sinabi kung nasan yung triple bond, yung double bond or yung triple bond, nasa first carbon 'yun. Okay? Pero ideally dapat sinasabi kung nasan. Okay? Propene, 3 carbon. Tapos andito yung chlorine. Okay? Ito yung tsura niya. 1, 2, 3. 1 propene, 3 chloro. 3 chloropropene. Again, kapag hindi sinabi, assume na nasa first carbon agad. Okay? Letter F, 3-methylcyclohexene. Okay? 3-methylcyclohexene. Yan ay hexane na may double bond. Okay? So start ka mag-count. 1, 2, 3. So andun yung methyl. Pwede naman nandito sa baba. 1, 2, 3. Okay, so elsewhere, same lang yan. So yun yung kanyang drawing. Letter G. 1,2-dimethylcyclohexene. Yun pa rin naman. 1,2-dimethyl. Meron dito, meron doon. 1,2-dimethylcyclohexane. And letter H, trans 3,4-dimethylheptene. Heptenes, 7 carbons. On the third carbon, andun yung double bond. So, pwedeng zigzag kasi double bond. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. On the third carbon, andun yung double bond. Just like here. 1,
2, 3, double bond, 4, 5, 6, 7. Okay, so ito, 3, 4. The third and on the fourth carbon, andun ang iyong dimethyl. Ang tanong, trans na ba to? Yes. Bakit to naging trans? Okay, so hatiin mo yung double bond mo. Tignan mo yung left, tignan mo yung right. Okay? So sa left, sino priority mo? CH2, CH3 or yung CH3? Yung mahaba, yung ating ipaprioritize, which is this one. CH2, CH3 yan, no? So ito yung priority. Okay? So yan yung priority natin sa left. Sa right naman, ano yung priority natin? Is it the CH3 or the CH2, CH2, CH3? Obviously, itong nasa baba. Okay? So kung mapapansin nyo, yung ating priorities, they are on the opposite side of the triple bond. Yung isa nasa taas, yung isa nasa baba. So we can call this a trans isomer. Trans yan. Kunwari, kung nagtataka kayo, ano kaya magiging itsura ng cis? No? So ito trans to eh. Ano itsura ng cis? Maging ganito yung itsura ng cis. Okay, so ito yung magiging itsura ng cis naman. Kung mapapansin nyo ang inyong carbon groups na priority, they are on the same side of the triple bond. Okay, so pag trans, they are on the opposite side of the double bond pala, sorry. Okay, so ganun lang. Puro isomers na to. Ay, nakakatamad. Which of the following alkanes shows cis-trans isomerism? Up to pentene. Pentene, 1, 2, 3, 4, 5. To pentene. Can this show cis and trans isomerism? Yes. Pwede yan mag-show ng cis and trans isomerism. Itong drenowing ko, ito ay trans 2 pentene. Itong isa naman ay cis 2 pentene. Okay? So, ito yung cis niyan, ito yung trans. So, pwede siya mag-show ng isomerism. Feeling ko skip ko na tong part na to kasi ulit-ulit na eh. Dito tayo, reagents and catalyst reactions. So, ang ating reactions ng alkenes, tatlo lang yan, no? Teka lang, ha? So, ang ating reactions with alkene, tatlo lang yan. Pwede yung, hydrohalogenation. Pag sinabi nating hydrohalogenation, addition of HX. Pwedeng HCl, HBr, HI, no? So, yan yung mga na-add natin. Addition of HX. Ano pa yung isang reaction? Yung halogenation. Magdadagdag tayo ng halogen. Br2, Cl2, I2, no? So, yan yung mga dinadagdag natin sa ating double bonds. Ano pa yung isa pang reaction nila? Hydration. So, ang hydration naman, OH yung nadadagdag. H2O ang nadadagdag. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin is from these molecules presented here, aalamin natin kung anong reagents ang nilagay to convert our alkenes to alkyne, to these compounds. No? Okay, so for example, letter A. 4 na carbons yan. Yung reaction mechanism, di ko nabibigyan ng focus masyado, ha? Baka magulantang na lalo yung buhay nyo, no?
Okay, so wag niyo na masyadong pansinin yan. Okay na tayo dito. Basta alam natin kung ano yung nadagdag. Yun. Buhay na tayo dyan. Okay. So ito yung sa letter A. Ano yung nadagdag sa ating molecule? Nadagdagan ka ng Br. Nawala yung triple bond mo, so nadagdagan doon ng Br. Ang tanong, ano yung nadagdag dito sa dulo? Hydrogen yan. Kasi ilang hydrogen meron dito? Isa. Pagdating dito, dalawa na yung hydrogen. Tapos nadagdagan ka pa ng Br. So ano yung mga nadagdag sa atin? Hydrogen, pati Br. So ang reagent na ginamit dyan ay HBr. Okay? So by just looking at the molecule, kung ano yung nadagdag, yun yung reagent mo. Okay? So ganun lang yung pag-check dyan. Ito, nadagdagan ng isang H. Ito, nadagdagan ng Br. Isa hydrogen dyan. Ngayon, may isang hydrogen. May isa pang Br. Isa yung hydrogen dito. Ngayon, dalawa na. So, yung ano yung mga nadagdag? Yung H pati yung Br. Okay? So, ganun lang yung pag-check. No? Tignan mo lang yung mga pagbabago sa molecule. How about this one? Ano yung nadagdag? Tignan mo yung double bond mo. Dito yung interest natin eh. Okay? So ito, walang hydrogen. Nadagdagan siya ng OH. Tapos ito, sa dulo ng double bond, may isang hydrogen dyan. May dalawang hydrogen dyan. Ngayon, tatlo na. So ano yung nadagdag? H2O. Isang H, isang OH. Pag pinagsama mo yon, H2O. However, when we are adding water, kailangan catalyzed yan. So lalagay natin yung acid na ginagamit for this reaction. Lalagay mo lang H2SO4. Okay? Pwedeng H plus din. So to indicate na yan ay acid catalyzed reaction. Okay naman, letter C and D. Sige, kayo naman mamili. Sa letter C, ano yung nadagdag? Etong carbon na to, ilang hydrogen meron dyan? Isa. May isang hydrogen dyan. Dito, may isa. Hydrogen. Dito, ilang hydrogen meron dito sa baba? Naging dalawa na. So, mula isa, naging dalawa. So, ibig sabihin, nadagdagan ka ng isang H. Sa taas naman, isa yung hydrogen. Pagdating dito, isa pa rin. Pero ano yung nadagdag? Yung iodine. So, nadagdagan ka ng H, nadagdagan ka ng I. So, ang nadagdag na reagent ay HI. Okay? HI yung nadagdag. Ay, nako. Kala ko kung ano yun eh. Okay, so ganun lang. Tignan mo lang yung molecule kung ano yung manadagdag. Dito sa baba, nadagdagan ka ng isang H. Sa taas, nadagdagan ka ng I. So, HI yung nadagdag. O, dito sa baba, ano yung nadagdag? Ang nadagdag ay dalawang BR. So, basically, BR2 lang yan. Okay? So, ganun lang. Yung ating reagents, tatlo lang naman yan. HX, X2,
o kaya H2O na may catalyst na H plus or H2SO4. Yan lang yung pagpipilian natin. Okay? So, yung apat lang ngayon. Ay, yung tatlong yan. So, ito, this is for the hydrohalogenation. This is for the halogenation. This is for the acid-catalyzed hydration. Okay? So, ngayon, gagawin naman natin yung last part ulit, no? Ito, nasagutan na natin to sa video. Gagawa ko ng panibago. Okay. Okay. Ayun yung ating double bond. Ano yung magiging product? Okay. So, may sinasabi tayo last time na Markovnikov addition. So, ano yung sinasabi sa Markovnikov addition? Yung isang hydrogen, madadagdag siya sa carbon na may mas maraming hydrogen. 'Di ba ito yung double bond? Hanapin mo diyan kung saan yung mas maraming mas maraming hydrogen. Okay? So, yun yung sinasabi ng Markovnikov addition, yung H ilalagay mo sa carbon na maraming hydrogen. Yung I, saan mapupunta yan? Eh di dun sa walang hydrogen. Yung wala masyadong hydrogen. Okay? So, yun yung sinasabi ng Markovnikov addition. Hindi ko na papakita yung mechanism, yung sagot na lang mismo, ha? So, ang ating kasagutan dyan ay paano? May ganito yung sagot. Bakit? Tignan natin. Ilang hydrogen meron dito? Wala. Kasi yung carbon na to, may 4 na siyang bond. So, ibig sabihin, walang hydrogen dyan. Dito, ilang hydrogen meron dito? 2. Kasi yung carbon na to, may 2 bonds. So, 2 pang hydrogen. So, that means yung H, mapupunta dito sa dulo. Yan. Magiging CH3 yon. Yung iodine, saan yan mapupunta? Dito sa part ng double bond, ito, dito sa gitna. So, dun mapupunta yung I. Okay? So, yun yung kwento ng Markovnikov addition. Yung H mapupunta sa carbon na may most hydrogen. Itong double bond lang yung tinitignan natin, ha? So, yung H mapupunta siya doon. Yung I mapupunta doon sa carbon na wala masyadong H. Okay? So, onti na lang na examples. Yung H plus, ang purpose lang yan ay catalyst. Pero yung H2O yung idadagdag natin dito. Yung H, pati yung OH. Ang tanong, saan mapupunta yung H dito? Dito or doon? Sa A or sa B? Saan mapupunta yung H? Saan mapupunta yung H? Sabi sa Markovnikov, sabi ni Markovnikov, ang H ay mapupunta sa carbon na maraming hydrogen. Alin yon? Yung A ba yon or yung B? Yung A yung maraming hydrogen. May isang hydrogen dito kasi may 3 bonds na sa carbon na to. Isang hydrogen pwede. Sa B, may hydrogen ba dito? Wala na. Kasi may 4 na bond dito. So, ibig sabihin wala nang room for hydrogen. So, ibig sabihin yung H mapupunta dito sa A. Ang OH mapupunta sa B. So, nakaganon siya. Okay? So, yung OH mapupunta parate sa carbon na onte yung hydrogen. Okay? Kasi yung H mapupunta parate sa carbon na maraming hydrogen. How about this one naman? Ayan. Ito madali lang. Kapag ganyan lang yung problem, tig-isa mo silang lalagyan ng bromine. Okay? So, ganun lang siya kadali.
tig-isa mo lang lalagyan ng bromine. Yung isa nandito, yung isa andon. Okay? Kaya binibilisan ko na lang yan. Kunwari, ganito yan. Kapag ganyan, tig-isa silang may chlorine. Okay? So, ganun lang. So, yun lang naman yung mga reactions. Ang kailangan nyo lang tandaan ay yung hydrogen mapupunta sa carbon na pinakamarami yung hydrogen. Yung X, yung iodine, yung OH, mapupunta siya sa carbon na mababa yung hydrogen. Okay? So, yun lang yung kwento ng Markovnikov. No? Okay? So, basically, tapos na tayo dyan. No? Na-discuss ko naman yung iba na dito sa video. No? So, yun lang. That ends our review for today. Ang gusto ko na lang gawin nyo is review na lang. No? Baka mamayang gabi mag-post na ako ng quiz for this chapter. Kailangan nyo lang tandaan saan mapupunta yung H, saan mapupunta yung OH, saan mapupunta yung BR, saan mapupunta yung CL, no? Etc. etc. Okay? So, yun lang. And, yun. So, basically, tapos na tayo sa first part. Okay? Ano pa yung kailangan ko i-keep in mind sa inyo? Sa Thursday, magko-continue tayo ng discussion about benzene. No? Puro reactions na tayo sa susunod. Okay? So, wala na tayong naming. Puro reactions na lang. Okay? So, yun lang. I believe mabilis naman tayo matatapos dito sa OrgChem. Kasi puro reactions lang gagawin natin. Okay? Yun lang. And, so good luck sa magiging quiz 6 ninyo later. No? So, baka mamaya ko siya i-post or bukas. Okay? Yun lang. And upload ko na lang to sa YouTube. And baka may question kayo or okay na. Tulog na ata yung iba, no? Sige. So anyway, basta ganun lang yung OrgChem. Alam mo lang kung paano magpangalan, tas alam mo kung saan mapupunta yung H, saan mapupunta yung OH, saan mapupunta yung CL, saan mapupunta yung BR. Okay na yan. Okay. So feeling ko okay na naman kayo kasi alam niyo na kung saan mapupunta yung mga atoms, di ba? Okay? So yan. So I'll see you again on Thursday. Ang klase natin ay magiging hanggang kailan po yung quiz? Matagal naman yung quiz kasi ang daming affected na students ng Bagyo. As in, may mga students ako na nandun sa Catanduanes. No? Nakita ko yung mga picture kanina sa nila, sabi nila. Ang hina-hina daw talaga ng internet, no? Okay, so ganun. Yung quiz naman natin, yung formality, yung deadline is just for formality, no? Pwede pa rin pa kayo humabol kasi ang dami talagang affected ngayon. So, yun, yung mga bahay, sira-sira. So, yun. Kaya yun, nawaan ko naman yung ganun. No? Kaya matagal yung deadline for the quizzes. No? Okay, so you can still access them even beyond the due date. Ha? So, yun lang. Stay safe na lang. May bagyo na naman na paparating sa Metro Manila. Okay, kung aware kayo, pakita natin yung ating video. Ito yung bagyong yan. Yan. Itong bagyong to, dediretso yan sa Metro Manila. Yan eh. Dadaan na naman yung bagyong yan. Kaya, naku po, good luck sa atin. Tignan natin yung weather forecast. So yan, to Monday, makikita natin umaakyat yan. Tapos dadaan yan papunta dito. Ayan, nakikita natin yung progress ng bagyo. Lumalakas siya. Naku po, dadaan ng Metro Manila ba? Dadaan nga. Ayan, Wednesday. Tatamaan siya sa batok. Ayun, tumama na sa Luzon. Ayun. So, around Wednesday, Thursday, expect natin na dadaan na yung bagyo sa atin. Ayun, lumalakas siya lalo. Papunta siya sa Vietnam. Okay? So, ngayon pa lang, kailangan na pala maglaba, no? Kasi sa Wednesday, malapit na yung bagyo eh. Thursday, magla-landfall.
Okay. So, mag-iingat na lang po. Okay, so yun lang. Ingat lang parate ha. And I'll see you again on Thursday. No? So, ingat po and bye-bye. Okay, so yan. So, ingat na lang po parate. Actually, pangarap ko maging meteorologist dati. Share ko lang. Kasi wala.